Good morning guys. Tadi tibuan tayo. Dipig, mana dah? Padas tayo ka. Pantay sukat iti ko. Datang, ije tali pa. Padas mana second try. Dito guys. Padas tayo ka. Tebal. Ulit tayo. Problema tayo no kasi ano tayo makarwar. Ah, 20 kilo. Atau sa paddle tayo. Lang kaya karga. Atau guys, sa paddle tayo. Dali tayo isukat ko. Yung rasod. Dapat ko ata Bumuk na. Ano yun? Nagdadak ka. Guys, gatuh yun. Gatuh kata yung sabi. Ito, hindi na ipapahay. Palarot na yun. Barang to. May ko ba na ipalarot dito ko? Dito ilako ka siya ba? Ipalarot ko lang. Ha? Blabla kayo mo lang. Babalilit na. Dati ka rin di. Do, baru ti para tayo sukat ko bola tidak natin kan. Wala ate. Blabla kayo mati. Di yan agad JP mati. Jonalyn Valdez lang. Jonalyn Valdez. Reels kami lang. Reels. Follow tayo reels na po. Woy, kasi ti ko na. Wala lang kasapad dito na lak. Dadaki bata mo ti ko. Bagla ka karamin tao. Thank you. Di mo na garing ko. Awang ka ini so mission field di mo na. Dito na guys, may tayo ko. Iya mo naman, hindi sa kasapad dito. Kinilom? Ako pa kakinilo tayo. Sige, tutuwa ka mga mang kilo. Dito na. Sukat tayo dito. Iti sidaan mo lang. Tawan ti may gatang iti sidaan. Wala. Wala, nagibati aki. Panasa pati ka. Wala, sardinas kan di ko niya tayo. Yay, bulong ti kwa. Bulong ti. Katibto bala ka tayo. Palara ko. Ang gabi dito masidak iso kayo. Ano sa dito? Iko. Dito guys. Baru 2 kilo na. Isilaw ka. What na makita? Dito ni 12.9 is equal to 80 pesos. 58. Hindi, nakalwa kaya. Thank you Lord. Let's say today. At dati naglakwa ka. 258. Thank you ako. Kadete na singpo nga. Naggatang iti lang ako tayo. Agbablog lang naman nga.
Jonah Bells. I-follow tayo po yung page na. Agri-reels si Suna po. Ate Jonah Bells. Ay, thank you, thank you. Lagay ka natin kumatang tinating dito. Dito. Dito, ito magkakatakak. Thank you po, thank you. Dahil ato tayo makan dito. Pasida. May kailangan gatang dito. Along the highway ito ko dito. Ang kilo dito ito, patilyones. Ang dapat ito, karkar dito. Kompleto na dito, ito masida. Frozen foods, magdadoma, grocery. May kayo dito po. Takadwan na kagatang. Ito, datang. Ay, sigurado dito. Sukak ko amin mula diya. Awan ti masida. Bawal mo iti karkar ni gano'n. Dito, isag mo tayo daan. Thank you, ate, thank you. Dito, ikat. Sukak ko lang ano dati. Kasi di ko na, kisukak ko lang. Iti masida. Ay niya ka. Ada ti sida yo ate. Ada bangos. Kan. Oh, dito yan. Ito ya manunod ki. Ito na makita tayo ate. Lako na ni ate nga Jonah Bells. Sige. Kompleto magayap. Toy, pang bupis. Di ko ka na ako makita. Dito ka na tayo pang bupis. Bupis. Pang sisig. Pagsisig. Salmon. Salmon. Dito salmon. Salmon ate salmon. Saan sa plate. Sige dito may sasukat na. Bawal din sila ka. Bangos. Dati bangos pa. Sige may saka bangos. Dajay ko frozen foods. Dito may sala. Datang ito sa marunong. Thank you. Thank you. Ito ha. Ito istorya ni Ate Jonah Bells. Naglawa. Kumplito naman. Kumplito. Ay, madraga kayo ate. Baldes kami. Ay, Baldes. Kapag tayo mula. Ay, kakabagyan kami magayam. Kabagyan na magayam ni madraga. Dito may saka ko. Gumano dito. Ito. Isukat na yung aming kunak. Ay, di. Ito. Kabatis. Barya. Disuklinan daw ate. Wayak naman ay. Lagi ko ano ka. 76an. Ay, awag gano'n dito pag natin ko. Agunay ka. Huwag di bakos langan natin. Gano'n pag natin ko. Ay, sorry. Sapay ako po iti naalak. Dato nyo, isang agasawat isuti. Pag natin. Dato nyo, isa. Tapos, kamatis. 221. Hanggang kawan. Bangos. Ano natin? Tay, 4 dito eh. Hindi ko ilok kati. Ay, isukat na tipa bala rito. May ako dito. Alsaban. Dito. Palang. Mayat. Manungay ka dito man. Dapay ka ito mabahati. Dito ni ate. Thank you. Ada yung bati ka kagudwa. Bagla pagkwabi. Parang apa eh. Biso na complete na ito guys. 242. Mano, awag na batin. Dapay. 16 16 pesos. pesos. Di balik ka sa lawit tulad ikaw dito. Guray. Sige, sobra na dito natin. Alam dami iti arak na dyan ko. Di balik ko. Arak, ano pang arak? Dapat di balik iti arak. Kaya arak-arak lang. Ano ba? Dito yung nakasukatan na. Thank you ate. Nako, have a blessed day. Thank you. Apo. Dito rin guys. Ang dami natin sa iyawin tayo kamasina. Bayat. Thank you Lord. For the blessings. Ang dami natin ipaluto kapag naman. Thank you.